Ang isang estudyante sa pagtungtong ng high school ay mas nagiging abala sa eskwela. Siyempre, ganito rin ang sinuong ng 16 na taong gulang na si Kenneth Velasco. Grade 10 student si Kenneth sa isang public school sa Baguio. Ayon kay Claire Velasco, nanay ni Kenneth, tipikal na estudyante ang kanyang panganay na anak. Gayunman, dahil sa sitwasyon ng kanilang pamilya, madalas raw na naging absent si Kenneth sa eskwela. Siya raw kasi ang naging bantay ng kanyang tatay nang ito'y maestro. Ang suliranin ito ni Kenneth, batid naman raw ng kanyang advisor na si teacher Michael Abok. Medyo mababa lang yung grades niya ngayong nung first grading kasi nag-a-absent siya. Last point, last Kenneth. Sakitin, pati po yung kanyang tatay, sakitin din po, kaya kailangan niya pong alagaan. At 13 ng Disyembre taong 2016. Maaga raw nag-ayos si Kenneth papasok sa eskwela. Gumising siya around 5 o'clock in the morning. Tapos naligo na siya. After niya maligo, prepare niya na yung breakfast niya. Ayon kay Claire, di pangkaraniwan ang gawin ni Kenneth ng umagang iyon. 5:30, nagkakape ako. Kumakain siya. Tapos mga around 5:15, may nag-text. It's unusual sa akin. Anak, si Dennis oh. Sinong Dennis yun? Saan daw kayo magkikita? Kaibigan ko lang po. Pa, alis ka po ako. Ang ate pa! Pagkatapos ng uwi, nagpaalam na raw si Kenneth. Tiwala naman raw si Claire na maayos na makakarating sa eskwela si Kenneth. Pero noong araw na iyon, di na pala siya aabot sa classroom. Ingat ka ha! Opo! Pasado alas 7 ng umaga, nuuwi, simula na raw ang klase ng section ni na Kenneth. Pero habang nagtuturo ang class advisor na si Michael Aboma. Ang nireport lang po sa akin ng kanya mga kamag-aral ay nahulog po siya sa hagdanan. Oo, nahulog siya sa hagdanan. Eh, sabi ko naman po, maraming dugo sir. Sabi po nila, sabi ko, hindi madugo talaga ang ulo, sabi ko. Dali-dali naman raw nagtungo si Claire sa Baguio General Hospital. Halos di raw makapaniwala si Claire sa sinapit ng anak. Nanglambot na yung tuhod ko. Hindi ko na alam. Yung mind ko gumulo na kasi hindi ko alam paano ko sasabihin sa kanya. Kasi pag sinabi ko sa husband ko, aatakihin na naman siya. Ikasama niya lang yung maliit. Kaya yun na, nag-ano na ako, hindi ko na alam paano ko ilalabas yung iyak ko. Hindi ako makaiyak. Pero ang mas nakakagulat pa, natukoy sa ospital na mas mabigat pa sa pagkakahulog sa hagdan ang naging sanhi ng pagkamatay ni Kenneth. Sa autopsy na isinagawa sa bangkay ng biktima, lumalabas na nagtamo ito ng 36 na saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Out of 36 stab wounds, ito dito yung fetal, na consider natin na fetal. Yung sa net niya, may mga tama yung sa carotid artery, saka sa trachea, saka yung esophagus. So yun yung fetal dito sa leeg. And then sa dibdib, out of 8 stab wounds, dalawa doon ang fetal because it involves the heart. And then sa likod, out of 10 stab wounds, dalawa yung fetal sa likod because natamaan yung right lung. May mga palatandaan ding pinilit ni Kenneth na ipagtanggol ang sarili. Dalawa yung defense wounds, dalawa yung tama ng saksak sa kamay, isang right saka isang left. This is an indication na talagang nalaban yung victim. Bukod dito, may iba pang pinsalang nakita sa biktima. During the autopsy na ginawa natin dito kay Kenneth, meron tayong nakitang pasa sa mukha. So that is also a possibility na sinuntok siya, no? While the stabbing incident. And then sa kanang tuhod, may nakita naman tayo gas-gas. Consistent naman dun sa theory ng ating investigator na
posibleng gumapang yung ano, yung victim during the incident. Sa resultang ito, malinaw na ang 16 anyos na si Kenneth pinatay ng walang kalaban-laban. Samantala, agad naman nag-imbestiga ang Baguio City PNP. Nagsagawa sila ng walkthrough sa crime scene at dooy, nakita nila ang isang CCTV camera. We come to review yung CCTV. We review also yung circumstances. Sa naturang CCTV video, sa timestamp na 6:35 noong December 13, 2016, isang lalaki ang nakita patungo sa direksyon ng crime scene. Makalipas ang mahigit 26 na minuto, ang naturang lalaki nakita namang papaalis na sa lugar. Tanganan nito ang kanyang tsinelas. Ang pagpatay kay Kenneth, naganap rin sa pagitan ng mga oras na iyon. Natukoy na ang lalaki ay ang menor de edad na itago na lamang natin sa pangalang Dennis. During the investigation, ang nakita namin na profile ng bata is he's hooked on computer games. Kaya nga siya naglalaro dun sa mga computer games within the periphery of the school. Sa background check kay Dennis, natukmasan nila na ang biktimang si Kenneth at si Dennis ay magkaklase pala. Ayon sa gurong si Michael Abok, maayos na estudyante naman raw si Dennis. Mabait naman po siya, magaling po siya sa klase. Sa katunayan po, binigyan ko pa rin po siya ng best in attendance for the first grading. Opo, kasi perfect na po yung attendance. Pagtanong-tanong ko po sa mga kaklase niya dun sa guidance, nalaman ko po na meron siyang record of bullying po. Base pa sa impormasyong nakalap ng pulisya, si Kenneth at si Dennis ay naging magkaibigan. Friendly po talaga siya, parang mabait na pala kaibigan. Nanglilibre po siya ng recess ngayon, everyday. We have very strong suspicion na talaga he is the one who perpetrated the crime. Sa karumal-dumal na kriming ito, di umano'y kagagawan ng kaibigan nitong si Dennis. Si Dennis, nakitang patungo sa crime scene bago maganap ang krimen. Pagkatapos ay nakita naman siyang papalayo doon. Ang CCTV video na ito, suportado pa ng testimonya ng witness. Tago na lamang natin siya sa pangalang Toto. Ayon kay Toto, pasado alas 6 ng umaga noong 13 ng Disyembre. Nakasalubong raw niya si Dennis. Kapuna-puna raw ang kakaibang ikinikilos nito noong araw na iyon. Pupunta po ako doon sa computer shop. Pababa na po ako noon, tapos nasalubong ko po siya pataas. Tapos may takip po yung left hand niya ng jacket. Tapos yun po, nung nagkasalubong po kami, hindi ko na po nakita yung kung saan siya pumunta nung naglakad po siya pataas. Tapos dumiretso na po ako doon sa computer shop. Toto! Ilang saglit lamang, nagulat na lamang siya nang dumating ang masamang balita tungkol kay Kenneth. Mga 7:15 po na yun. Sabi niya po, na-disgrasya daw yung kaibigan namin. Mayroon po tayong isang witness doon na nakarinig doon sa commotion at the time of the incident. Narinig niya, tapos sinilip niya. Iwan mo ako, Dennis! Huwag kang pumalag! Narinig niya yung name ng suspect na nagmamakaawa yung victim sa kanya. Kaya niya sinilip. At that time, nung tinignan niya na, nakita na niya na tumba yung bata na isa. Agad nilang inimbitahan sa presinto si Dennis, kasama ang ama nito, upang gumabay sa menor de edad na suspeka. Nui inamin nito na naroon nga siya sa lugar bago at pagkatapos maganap ang krimen. During the conduct of case conferences, hindi rin siya po umamin doon sa mga allegation. Ang mga sumusunod na pahayag ay base sa kanyang sinumpang salaysay. Ayon kay Dennis, nung araw na iyon, nag-text po ako na magkikita kami para po ibigay sa kanya yung memory card at mag-download siya ng kanta. Nauna raw na nakarating sa lugar si Kenneth. Nandun po siya kaya tinawag ko po siya at nagkasalubong kami doon sa may daanan papuntang labasan. Matapos iyon, ibinigay niya raw kay Kenneth ang isang memory card na paglalagyan ng mga kantang hinihingi niya.
Sa puntong iyon, biglang may isang lalaki na nakasalubong namin at sinabihan si Kenneth na, "Ba't ka andito?" Inakbayan raw ng lalaki si Kenneth. Hindi siya umimik noong pagkasabi na ba't ka nandito. Tahimik lang raw na sumama si Kenneth sa lalaki. Subalit, humihilab raw ang kanyang tiyana. Nagmadali na akong bumaba at tumakbo pa uwi kasi nadudumi na po ako. Base sa sarisay na ito, isinisisi ni Dennis ang krimen sa isang di pa nakikilalang lalaki. Pero ang mga pulis di kumbinsido sa dahilan ng suspect. Second, nung nangyari yung insidente, nung natumba si Kenneth, sabi niya tumakbo siya. Ang tinakbuhan niya yung bahay nila dahil daw natatae siya. So, kumbaga, it's napakababaw na allegation. Eh, kung kasama mo talaga siya, di dapat tulungan mo. Para sa mga pulis, si Dennis lamang ang suspect sa krimen. Ang masaklap, napakababaw raw ng motibo sa mabigat na krimen. Marahil, di raw pumayag si Kenneth na makuha ni Dennis ang kanyang cellphone. Pinersan na kunin yung cellphone. At that time siguro na pumalag yung tao, sinaksak niya. Tapos nung natumba siguro yung tao, makita mo dun sa mga galos niya, talagang gumapang yung tao. Gumapang yung bata sa kanya pinagsasaksak. Sa huli, tuluyan ang sinapahan ng kasong robbery with homicide sa Baguio City Prosecutor's Office si Dennis. Kasunod nooy, nakakita naman ng probable cause si Assistant City Prosecutor Rolando Vergara para iakyat ang kaso sa korte. Gayunman, dahil wala pa sa hustong gulang ang akusado, isinalin ang kustodiya kay Dennis sa Baguio City Social Welfare and Development hanggang sa kasalukuyan. Patuloy namang pinaninindigan ni Dennis na wala siyang kasalanan. Kapamilya, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ABS-CBN News Channel. I-click lang ang button na ito.